Game! NPA! Terorista! NPA! Terorista! NPA! Terorista! NPA! Terorista! Assemble dito kasi may mga susunod pang hearing, may mga susunod pang resource person. Tayo ay manawagan sa mga distrito nyo, sa mga congressman nyo, diretso nyo pong itag. Sabihin nyo sa kanila, wag naman nila gawin yun sa ating mga resource persons mula sa OVP at kung saan man, DepEd o kung saan pa man. Tama po ba? Tama! Ngayon, ito ba, kaya nyo talagang magpuyatan dito? Kaya nyo araw-arawin to? Okay. Sa susunod, maghahanap ako ng paraan para magka-sound system naman tayo dito para kasi pa, alam nyo, Ma'am FJ tsaka Agent Morales at lahat po, alam nyo lahat, ang dati ko pang lengguwahe, bago pa mag-abogado, ano pa man, music. Napaka-importante po ng music para ipagbuklod-buklod tayo. Kaya para sa akin po, huli ko lang mensahe, ako po ay susuporta sa inyo. Kung i-allow tayo ng munisipyo na mag-set up dito ng munting sound system, gagawan ko po ng paraan para mas makapag-usap tayo na maayos. Dahil ang bigat nito mangangawit ako dito. May pinakuha po akong konti, pasensya na kayo, mahirap lang ako. Alam niyo si Mocha, merong tawag niya cookie ni Mocha. Okay, meron akong pandesal ni Jimmy. Padating na po. Baka MDRC yan naman dito. Kayo po ba ay naniniwala sa sinabi ng Pangulo natin na ipatigil niya yung impeachment? Maniwala man tayo o hindi, kailangan po manawagan tayo na panindigan nila yung sinabi ng Pangulo. Alam ko, pero kahit na na makukuha natin na salita sa kanila na para panindigan nila, gawin po natin, kukuhin natin ang social media, hindi lang po dito. Kasi ang totoo laban yan, sa totoo lang, kalsada at social media. Kailangan panindigan nila yun. Huwag nilang babaliin yun. Yun na lang po ang muling sinulit. Kaya tayo ay nagtitimpi pa dahil kahit paano mayroon silang pinapakitang pagtitimpi. Pagdasal po natin sila na sana panindigan nila na wala talagang impeachment na mangyayari. Okay? Maraming salamat po. Magkita pa tayo, hindi naman ako aalis. Sa susunod po, magdadala ako ng mas maganda-gandang mikropono para magkantahan po tayo at magdasal po tayo. Para sa akin, lahat ng rally ay prayer. Alam niyo yung binibigyan niyo tayo ng dignidad, ang pagka-Pilipina natin. Ayan. Ubat na talaga, ma'am. Thank you, thank you. Thank you, Doc Loren. Thank you. Ito na. La source lang, Bugilio TV. La source lang. Maganda kasi na meron pa siya. Maganda kasi yung sinabi niya. Meron ka bang
meron pa bang mas nalisay sa pag-ibig, mas nakita sa pagmamahal sa bayan. Wala na. Yun, kasi may mga tao akong mahal na ayokong mawalay sa akin. Pero pag pinagpipilitan ko, sila ba? Bansa ko. So, maraming salamat sa pagkakasama. Okay mga Banon Pro, sigutin nyo ng baha. Maraming salamat. Mga Kababayan natin ha. Singutin nyo lahat ng baha. Sa kalimutan ni Doktora. Kaya Singutin nyo lahat ng baha. Yun lang. Masingot nyo lahat. Okay, tsaka tayo. Tsaka tayo pagdadagalaga. Lahat. Loading yung mga balon ng mga lalo. Singutin nyo lahat ang baha. Unlimited yun. Maapaw nga. Sama nyo sa